tayo sa may Binmali, Pangasinan, no? Andito kanyang ano man yan, yung Suzuki Guanzon Dagupan, no? Mayanyas, bilag ko na to nung matagal na, mga 2 years na lumipas, yung ano nila, pwesto nila doon sa may Dagupan, sa may ano lang yun, sa may Idna School lang, halos tapat ng Idna School. Dito sila ngayon maya sa may Binmali, Pangasinan, pero promote nila yung ano dito, yung motorcycle dito. Hanggang bukas sila maya, hanggang bukas. Mayas, tatlo yung andito. Tingnan natin, silipin natin mayas, no? Tara mes, tingnan natin. Okay mayas, no? Dito ngayon yung tatlong motorsiklo ng Suzuki Guanzon Dagupan, mga inyans, no? Andito yung Suzuki Abines, yung kulay orange, no? At saka yung Suzuki Smash, no? At saka yung Suzuki Rider R150. Mayas, dito ngayon mayas, meron mag-assist to mayas, no? Si Sir Jericho, no? Dito sa mayas, oh. Kagaya ka, sir. Ayan, si Sir Jericho. Dito mayas, hanggang bukas sila. Kung gusto nyo mayas, dito sa may Binmali, Pangasinan. Dito sa mayas, sa may museum. Ito sa mayas, oh. Ito yung highway ng Binmali, no? Ayan yung Magic, no? Dito lang sa mayas, no? Dito lang sila banda. Ulit mayas, no? Ito yung Suzuki Guanzon Dagupan, no? Dito sila ngayon sa may Binmali, Pangasinan hanggang bukas, mga inyans. Papakita ko lang ngayon yung presyo nito, mga inyans, no? Yung ano, yung price, mga inyans, yung ano. Ayan, bibigay ni ano, ni Sir yung price. Bali, mga inyans, yung presyo ng Suzuki Abines. Presyo pala, mga inyans, yung ano, mga inyans, yung Suzuki Abines nasa likod ko, yung cash niya at SRP niya is 82,400. Tapos yung 36 months niya is 4,340. Yung 24 months niya is 5,457. Yung 18 months niya is 6,553. 12 months niya is 8,712. Tapos yung 6 months niya is 15,440. Down payment, mga inyas, yung Suzuki Abines is 5,800. Tapos yung nasa likod ko mayas, itong Smash na ano, na 115, yung drum spokes is cash niya mayas is 64,400. Down payment niya mayas is 4,800. Yung tatlong taon niya mayas is 3,467. 24 months niya is 4,345. 18 months niya is 5,207. 12 months niya is 6,905. Tapos 6 months niya is 12,177. Tapos mayas, itong nasa likod ko na ano, yung rider, no? Rider na nasa likod ko, yung Suzuki Rider na Rider 150 Fi, no? Yung cash niya is 121,900, no? Yung 36 months niya is 6,062. 24 months niya is 7,649. 18 months niya is 9,205. 12 months niya is 12,271. 6 months niya is 21,793. Down payment pa niyan, ngayon yan is 11,800. Ayan man yan, yung ano man yan, yung presyo naman yan, yung tatlong motor na nasa likod ko. May yan, kung gusto nyo pumunta dito sa may Binmali, Pangasinan, andito sila yan hanggang bukas, no? Hanggang bukas. Tapos yan, kung gusto nyo mag-inquire, ano man yan, Suzuki Guanzon Dagupan, doon sa may, ano man yan, sa may halos tapat ng Idna School, doon banda. Bilang ko na ito mga yan, yung mga nakaraang taon, no, sa vlog niya. Ilagay ko lang yung, ano man yan, yung description sa baba, kung saan yung Suzuki Guanzon Dagupan. Okay man, shoutout kay Sir Jericho. Andito siya ngayon. Siya magkasa inyo kung pupunta dito sa may Binmali, Pangasinan. Okay man yan. Suyo lang mga yan sa araw to man yan, no? Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga Indians.